This is Pansita Mayumi. Welcome back to my channel. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below. Ito, oh. Look. Big already. Hawakan mo. Hawakan mo na kaya. Ayun. Ere sa ilalim. Uy, yan maliit, parang maliit. Ayun. Ere. Ayun pa. Ayan pa yung katabi pa niya. Diba? Ayan. Which one? This one? Oo. Ayun pa sapat na hatakan ng hatakan. Which one? Ayun. Sa dulo. Medyo dulo pa. Ayun pa. Gabi ka rito. Ayun, ang laki. Pasok ka pa na konti. Ayun. Ayun, ang laki. Pumasok ka rito, makikita mo. Pag dito ko tumingin na yung tatlong malalaki. Tumingin ka rin, bumaba ka ng konti. Ayan, makikita mo. Ayan. Isa, dalawa. Ere. Ayan. Where? Ayan. Sorry, it's DJ.